Isa sa mga na-realize ko nitong mga nakaraan guys na hindi ko pa talaga alam dati, no? Kung paanong binubuhay ng kahit isang halaman ang isang space na dating napaka-plain o napaka-ordinary. Oo, ganyan guys yung kalagayan sa loob ng bahay namin ngayon. Mas relaxing na pag nasa sala ako kasi mas marami akong halaman na nakikita sa loob. At sigurado ako na gusto nyo rin na ma-experience na mag-alaga ng halaman sa loob ng inyong bahay. Kaya sa video na to gusto kong ipakita yung quick start guide natin kung paano alagaan yung ating mga indoor na houseplants. So basically guys, pag-usapan lang natin yung kanilang potting mix, sun exposure, paano sila didiligan. Pero syempre magkakaiba itong mga halaman ito. Kahit pare-pareho silang nililabel as houseplants, iba-iba sila ng pinanggalingan, iba-iba sila ng specific na care needs. Kaya sa dulo ng video na to, ipapakita ko sa inyo yung slight differences na meron sila pagdating sa sun exposure at sa pagdidilig. Ngayon guys, pag-usapan muna natin yung unang bagay na dapat natin i-consider pag mag-aalaga tayo ng houseplants ay yung sun exposure na meron tayo sa loob ng ating bahay. Preferably, or generally, no, sa mga houseplants na ito, gusto nila yung bright na area na hindi tinatamaan ng direct sunlight. Paano ba natin masasabi na bright yung isang area? Kung kaya nyo guys magbasa na kahit walang additional artificial light, kahit walang ilaw na nakabukas, kaya nyo magbasa dahil lang sa sunlight na meron doon. So, yun yung space na maganda para sa mga houseplants. Gaya itong ating golden pothos o Epipremnum aureum, ang tawag dito, scientific name. So, ito nakalagay ito sa taas ng shelf namin na medyo malayo sa araw. Pero makikita ninyo, hindi naman halata na nagsastretch siya, inaabot niya yung araw. Kasi ang talagang way ng pagtubo nila ay vining. At marami kasi sa kanila guys, nakatira sa ilalim ng mga puno sa jungle. So, sa gubat, tropical na mga gubat. Kaya marami sa kanila tolerant talaga sa shade areas. Ang ikalawang tip na gusto kong i-share sa inyo guys ay kung paano naman sila didiligan. Generally, ang mga houseplant guys, hindi naman sila mahilig sa pagdidilig. Maliban na lang kung fern yung aalagaan ninyo na kailangan nyo silang didiligan araw-araw. Pero ang mga halaman ito, gusto sana nila na yung kanilang potting mix ay manatiling moist pero hindi soggy. Well, ano ba yung difference ng moist at saka soggy na potting mix? Kapag moist yung ating potting mix, mapapansin ninyo na hindi siya nagdidikit-dikit, pero meron siyang moisture sa loob. Yun yung moist. Yung soggy naman, yun yung parang kapag piniga ninyo, may makukuha pa kayo na excess na tubig. So, hindi sana ganun yung soil, yung condition ng lupa nila kapag iniwan nyo sila. Hindi sana sila laging soggy. So, mahalaga dun guys na pipiliin ninyo or gagawa kayo ng tamang potting mix para sa kanila. Ngayon, baka isipin ng ilan sa inyo na yung mga houseplants natin pwedeng itanim sa ordinary soil kapag nakalagay sila sa kanilang pots, sa kanilang lilipatan nyo yung pots, plastic pots o clay pots o ceramic pots. Well, hindi yun ganun gumagana guys. Hindi maganda ang garden soil pag nakapat na sila kasi titigas yun sa ilalim, mapipigilan nun yung paglaki ng roots nila, hindi sila makakahinga. Gaya din ng mga cactus at saka mga succulents. So, kailangan na meron tayong gagawing potting mix para sa kanila. Ngayon guys, kung nakuha ninyo yung halaman ninyo galing sa garden center, gaya nito, nakatanim siya sa luma niyang potting mix. Ito sa akin, yung binilhan ko, nagtatanim sila sa ipa na medyo lumang ipa na. So, makikita ninyo dito. Ayan. So, kailangan nyo silang iripat sa bagong potting mix kapag ilalagay nyo na sila sa kanilang magiging permanent na pot sa loob ng inyong bahay. So, hindi sila magsistay o hindi sana ninyo gagamitin yung luma nilang potting mix. Do ito, dahil ito ay ipa, pwede kong gamitin yung ilan dito. Pero meron ako dito na potting mix na gagamitin para sa kanila. So ito, nabili ko bag na potting mix na. Meron na siyang halong vermicast, fertilizer, at saka coco peat. Parang may lutong ipa din to sa loob guys. So ipapakita ko sa inyo kung paano ko ito ililipat. Itong ating Scindapsus pictus na nabili ko nung nakaraan pa, iniwan ko talaga dito. Ngayon ko lang ireripat dahil gusto kong ipakita sa inyo kung paano ko siya ililipat. Silalagay natin siya sa pot na to. So, ililipat ko lang itong mga halaman na to guys. Tapos papakita ko sa inyo kung paano gagawin yung isang magandang potting mix para sa houseplants. So, switch lang natin. Ayan na. Okay, so andito na yung magamit natin sa pagpapat. So, isi-switch ko yung camera guys. Papakita ko sa inyo kung paano ko ihalo yung potting mix na gagawin natin. Dito yung ating pumice. Tapos meron tayo dito ang ating loam soil. So fluffy siya, hindi siya nagdidikit-dikit. So yun yung maganda para sa roots ng ating houseplants. Well guys, yung ratio natin sa potting mix, 6 parts na organic material at 4 parts na inorganic material. So
So, itong organic material na to, kuha lang tayo 6 na scoop, tapos 4 scoops ng pumice. Okay, so haluin lang natin to guys. May mga nagtatanong sa akin, ano bang magandang pumice yung gagamitin? Well, guys, sinasabi ko, yung mas pino, mas maganda. Dahil kapag buo-buo yung ating pumice, wala siyang masyadong effect dun sa roots ng ating plants. Maliit sana, as much as possible. Merong pumice dito na dinurog ko. Galing sila sa malalaking size dahil hindi talaga gumagana sa akin yung malalaking size na pumice. So, haluin lang natin to. So, pansin nyo guys, binibreakdown ko yung mga buo-buong parts, no? Para pantay sana yung pagkakahalo ng ating soil at saka ng ating pumice. Okay, so ngayon ihalo natin yung ating mga ilalagay na additions. Itong ating neem gold at itong ating diatomaceous earth para panlaban sa mga insekto na pwedeng pumasok sa ating soil. Ngayon guys, kung kayo gagamit ng pure na lutong ipa para sa inyong houseplants, maganda haluan ninyo ng maraming amendments gaya ng vermicast, coco peat siguro, vermicast at saka vermiculite para merong nutrients kahit papano yung soil ninyo bago nyo tataniman. Kasi hindi katulad ng mga cactus at succulents, kailangan ng houseplants yung may konti rin silang nutrients para sa development nila. Okay guys, so ito na siya. Ito na yung ating Scindapsus pictus o yung tinatawag din nila na silver satin pothos. Nakaripat na siya. So pwede ko na itong diligan ulit. Medyo moist lang yung una niyang potting mix nung tinanggal natin kasi medyo bagong dilig lang pala yun. So hindi ko na-realize to kasi mukha siyang dry sa taas. Pero maganda sana dry na dry din yung kanilang pinagbilhan na potting mix bago nyo sila ililipat sa kanilang bagong pot. So ngayon guys, gusto ko ipakita sa inyo yung mga halaman na maganda para sa mga starters kung mag-umpisa kayong mag-alaga ng houseplants. So ipapakita ko sa inyo isa-isa, no? So dito meron tayong syngonium. So syngonium nga ata ang tawag nila dito. Pero yung iba kasi napagkakamalan ito na caladium. So meron siyang pataas na mga leaves na ganyan na parang caladium nga, tignan, no? So ito maganda ito para sa mga beginners guys. So ako wala akong problema sa plant na to. Ayos na ayos siya sa akin kahit medyo, ayan o, medyo tagilid-tagilid na yung kanyang stem. So, ililipat na lang natin yan sa susunod. Ito naman yung tinatawag nila na Philodendron Temptation. So, makita niyo dito. Isang uri ito ng Philodendron guys. Gaya ito ng mga monstera. Kung nakita kayo ng mga monstera o mga celome, yan ay mga philodendrons. Mga aroids. Aroids ang tawag nila dyan. Ito naman yung ating golden pothos o Epipremnum aureum. So, isa itong halaman guys na naging native din sa Pilipinas. Meron kayong makita kung nasa probinsya kayo sa lugar namin. Merong mga Epipremnum, mga golden pothos na lumalaki dito sa aming lugar, sa gubat. Very suitable din itong halaman na ito dito sa ating tropical climate. Kasi itong mga houseplant guys, gusto nila yung humidity. So, mapapansin niyo na mas mabilis lumaki yung houseplants niyo kaysa sa cactus. Kasi yung mga houseplants na ito, katulad sila ng pinanggalingan sa klima natin dito sa Pilipinas. Katulad yon sa natural nila na habitat. Yan guys, meron din ako ditong watermelon peperomia. So itong halaman na to, para rin caladium ang itsura niya. Pero, peperomia siya. So medyo mas matitigas din yung leaves niya compared sa ibang mga halaman nandito. So medyo less ang tubig na kailangan nito. Nakatanim din ito sa cactus na potting mix para sa akin guys. Dahil ayoko siya na ma-overwatered. Medyo maingat ako sa kanya. At yung huli, so ito siguro mahirapan kayo makita. Pero baka meron din sa garden store ninyo. Tinignan ko sa Instagram, ang tawag nila dito ay caladium na Thai Beauty. So makita niyo na pink yung itsura niya. Maraming ganito siguro dito sa Pilipinas guys. So kung makita kayo ng ganitong itsura ng caladium, huwag nyo nang pakawalan. Medyo mataas lang yung bili ko dito. Pero cute na cute siya. Nagsa-stand out siya dito sa mga green na halaman na meron tayo. Pero itong Scindapsus pictus din kasi meron din siya na
colorful na leaves. Ayan. At kung titingnan nyo guys, makinang yung, may konting kinang yung leaves niya na napaka-cute lang talaga. Okay. Na, nung nakita ko to nung umpisa, sabi ko, kailangan ko itong bilhin. Sabi ko, nung nakita ko to doon sa post ng garden center dito sa malapit sa amin. Kasi, kakaiba talaga yung itsura niya compared sa ibang mga houseplants na meron tayo. Okay, so ngayon guys, marami pang ibang variety ng mga houseplants. Papakita ko sa inyo sa screen no, kung paano niyo alagaan yung iba-iba. Merong mga ferns, merong mga philodendron, meron yung mga peperomias, andyan din yung mga caladium, andyan din yung mga prayer plants, mga sansevierias. So, yung mga halaman na yan, medyo may slight differences sila ng pag-aalaga. Pero lahat yan suitable pagdating sa indoors. So, pwede nyo silang alagaan sa medium to low light na mga situation. Ngayon guys, kapag hindi nyo na kayang magbasa dun sa area na yon, gamit lang yung natural light, ibig sabihin, kulang na yung sunlight doon, maganda ilipat nyo sila sa mas maliwanag na spot. Pero, huwag nyo rin pala silang bibigyan ng direct sun. Pwede nyo sila siguro bigyan ng morning sun, pero kapag direct sun na maghapon, matutuyot yung mga dahon nila guys. Kahit basa yung soil nila, kahit diligan nyo, hindi yun babalik sa dati nilang healthy na look kapag masyado silang maraming sunlight. Mainit masyado yung location na pinaglagyan nyo sa kanila. So ngayon guys, hanggang dyan lang muna yung quick start na care guide natin sa mga houseplants. Marami pa kayong makikita ng mga detailed na care guide sa bawat isa nito kapag kuha ko na sila, naalaga ko na sila, na maigi na palaki ko na sila. Sa susunod, gagawa rin tayo ng propagation videos kung paano natin to mapaparami. So, sana mag-subscribe kayo dyan sa baba para hindi nyo ma-miss yung mga videos na yon. At sana i-click nyo rin yung like sa video na to. Okay guys, hanggang dyan lang yung video natin. Kita-kits lang tayo ulit sa susunod. Bye-bye!